Tinagba danam namin sa noon pamindwa saluyot. Datoy tinangila ko. Masadok mangugot, tinagba danam namin sa Lako ng 20. Lako na la 20. Gutin kita ka. Nagugot kayo. Sinugin ni apong mo din. Isinugin ni dati nga. Po. Isinugin dati nga rubo. Gugut ka na, Ariana. Gugut ka na Riana, tanod dati si Daeng. Handa ka pa Kila ukmiti rabong. Nung Tagitaan di rabong. Ayan, dito ti rabong. murong naman minsan. Ako, ubas natin na kaninang diyak. So nang iba. Sabi ko pinuto dahil, hindi ka na inugutan. Sige tama na. Ate Mayel. Mga nato na. Aji na iti ako mga. Urayan ta aji ni. Sa dukta. Aji na Urayan iti ta ako di sa luyot. Ayaw ko sa'yo yan. Bayag lang ko na.